Keng bore naning Diyos, wapin tuki kayo. Keluat ning panahon, ning pamakiramdam, ning manuwalang tao, kareting katuruan, tunenosang biyaso, deng ka sarilinan, king bayang mayakit, kekoing kayigitan. Waman nung ateyo, kareting mapilon, ing kapag subukan, o atiyong daratang, wapining Ginong Diyos, kayo tatangal, at ene ibiye, inge yuwa karga, nga naboring sabiyon, ning kako nga mano, ang giangitang subok, king biye yu atiyo, nga naking kabias non, ban gawayang tawo, ing Diyos matudtud, pakatanda niyo. Nung susugat yaman, kalingwan, nga naiya mo rin, ing pakayap bilang, oye kayong ini, sablang makiramdam, magtapat, king Diyos sa miglalang, nga nakanwa na niyo, konggang maminto, nga nabayo datang, ing na numang siglo, abit-bit ning yato, miyabye nakekayo, oh,
atiyo ng babyewo. Ono ko paume tola sambang reino. Babieneng goyabnon nung ngay na kayo kasalpan tayanan wa magtibek kayo adwanyo ing boreyo Dios ibienong atiyo musang na detong kaya manuparan aniyay kong sablo agkatanda kongan wapin eyo painan engka sarelenon kasalpan tayanan magtapat na kongan kinguli na mo rin neng pa manualoyo bayit lolaki ang nedesan ko matuway ang ponanak makiramdam kayo wapineyo painan dating sariliyo kinguli na niti balen kong tipon mo panalangin ko yang ulit-ulitan king balang pinandit makasadya kongon bayang ting iligan itang kayo payan kinguli na niti ibili ko la king saglit king berbalan ding kakong aman. Ing Diyos pakisabi na karing balang metong ke kayo. Ing king sano ikayungan ing misop-sopan kayo. Material yaman o king espiritual. Detang mangailangan karingkekong sawo at karingkekong kagiwan. Mayakit ko sana ikayungan. Ing metong alugod. Ngening ikayo king kekayong pamagaral
itiyo ing maragul dilingano, aban maliaring galmangano ning tao king kayang kasalpantayanan. At kayan tabi na ngano ning atiniyang kabyasnon ing balang metong ke kayo. Waman nung lulugod kayo, dapot alang kabyasnon amaliaring matangal ke kayo, ngano alang kabaldugan, ing nano mang bage agagawa na ning manuwalang tao. Pakaisipan niyo ampong pakaintindiyon ing sablang daramdaman niyo. Ilako yu karing sarili yu ing nano mang bage aye maliaring panyulong king tao. Iwaksiyo karing sarili yu, itang sablang makainake kayo. Emo king kekong pisikang laman, lalo na karing espiritong atiyo kilubiyo. Panawon atinayo ke kayo. Imbutan yupin karing sarili yu, ing king makapanariyang obro ing balang metong ke kayo. Kapamilatan do ring mayapiyong pamakiramdam. Karing kabyasnan ababiyena ning Diyos ke kayo. Pakikuana niyo pin ikayungan ing luntoneng lalong maygit itang kayigitan king pamanyapatno ning taong atiyo king kasalpantayanan. Oleng ngano ding dapatiyo ilaring maliaring lakwan yu. Karing aldo bukas nung nanulo ring meging bage agewa na ning tao. Ilo king ulino ning pamakiramdam, talingtingan niyo karing sarili yu, at munyelasang lalong maygit akabyasnan ke kayo. King banting upayang alang malyaring mina ninuyaman. Uling nung ing tune kabyasnan at tune ke kayo. Ang giyang ing subok ateyo king biyeyo maging kabyasnan niya ke kayo. King uli naniti kuntorosa king ikayo ing eko tutok ng king pamakiramdam. Piyayaptasan niyong lalong maygit ding kekong kasarilinan. Miyabe-yabe kayo na antimo ing metong apalis amalyaring mibukluran kayo. King banting upayang nung nanuman ing ateyong akakitiyo. Maging mayan ing sablang bage king pamanyapatiyo. Pamaglinis, pamagpino, ing adwa na kaya kayo ning mayupayang Ginoo. Ngening king alang tuknang ing makiramdam kayo. Wapin isulong yu ing mayap apamanyapot. Wapin idagul yu ing pamaminto karing sarili yu.
Busten nyo lang ding tawong pupula ke kayo. Uling erabalo ampong kamalayan ing karelang sasabihan. Pamaningat, katatawalyan ing aduan ko ke kayo. Mulit tatangalan niyo karing sarili yu ing pali na ningaldo. Waman nung king bengi yu ing atiyu at makayaliwa ing panamdaman yu. Ngano ing sakit at traidor. Anya adwan ko ke kayo ing kaingatan. Kaingatan king kekong kasalpantayanan, kaingatan karing kekong kasarilinan. Uling nung ing Diyos ingatan na kayo, dapat nung eyu ingatan ing sarili yu, nano kaya ing maging benepisyo king metong ataw. Pag-aralan nyo lo, manaliksik kayo, kareting amanong daramdaman nyo. Nako, makyabe keng nanumang bage keng iyato. Uling nga na ikayo, na kayo para keng iyato. Uling ikayo, ing metayid na kayo, lalo yung pagimbutan karing sarili yu, ing makapanari kayo. Ban kanito karing aldo bukas, ding pengako ng tuknangan ke kayo ng Diyos, ikayo ing maglulan. Dakal asalamat, king ke kayong banal at ipunan, ing miyabe-yabe la ring ke kong panamdam, bayang malyaring puryan ing Diyos, king kayang pangay espiritu ampon king katutuan. Iwaksiyo ing sablang bage, maging panyulong ke kayo. Lugoran niyo ing sablang mayap karing sarili yu. Dete mo mamuntukan ilo ring malyaring ay biye ko kaya kayo king banal yung tipunan. Dakala salamat keka iyo kekongon wapin dagoliyo king ko sorelinan itong ko pabintuan eyu ko kalingwan ban king aldo bukas tanggo panyeng nabang. Adios sing bendesyon mala kuan ke kayo ikong sabla wapin ingatan iyo deng balang sarili ke ko yung babiye ko maragola sakit dorog pakingyato sinuyo ke kayo banal yung teponon lalakwan keng kalamosob lakong desan king bakong sumulong, king bukas yung datang,
Mayapayabak po, una kitang metong nga Diyos, kayong pengarmi kapatid. Karen mo naman pong pengarita mong bayan datang welcome po. Kaya bedan ako na naman po. Kaya dito po sa ating tinatalakay na tema, paglililan sa pamamagitan ng apoy. Ano makananoing metong nga Diyos, kaya ngita kamalayan, hindi natin nalalaman na pinapandayan niya tayo kumbaga sa gumagawa ng patalim. Pinapandayan tayo sa pamagitan ng apoy. Gayon po ang ginagawa niya ngayon. Dinadalisan niya ang ating mga gawa. Pinipino niya. Yung po, hinalimbawa po sa isang apoy, yung gumagawa sa pandayan. Ganun po ang nauukol dito. Kaya po tayong lahat, di ba ho, ang mahal na batlayan ang sinabi sa atin, sa Diyos, iukol natin lahat ang kanyang kagustuhan, ang ating sarili. Ibigay natin lahat. Magtapat tayo sa Kanya ng buong katapatan. Yun po ang hinahanap niya sa atin ngayon. Kasi po, panahon na, dahil po ang Panginoon ay naghahanap na ng tunay na sa Kanya. Kaya po tayo naririto dahil po tayo ay gusto po natin na makatupad sa kanyang mga kagustuhan, di ho ba? Ang pong tinatalakay natin tema ngayon ay basahin po natin para po malinaw. Ayon po dito sa 13, ang gawa ng bawat isa ay nahahayag sapagkat ang araw ang magsasaysay, sapagkat sa pamagitan ng apoy, inihahayag at ang apoy rin ang susubok sa gawa ng bawat isa kung ano iyaon. Tingnan niyo ho ang nabasa. Di pong kakatamong dapat takakit na lang ng Diyos. Ala pong makapampan kayo. Pipinwa na katamo kapamilit ng dapuring titipang banal at tutubod na tuturo tatayit kaya katamo bang kanita rin kaya katampong espiritu makanyang lapong pumino. Ne po. Ituloy po natin sa 14. Kung ang gawa ng sinuman ay nananatili na kanyang itinayo sa ibabaw niyaon, siya tatanggap ng kagantihan. Kung ano man po ang ating ginawa, yun po ay may kagantihan. Nung nanuman po yung gewata mo, ating pong kayablasan. Tuloy po natin sa 15. Kung ang gawa ng sinuman ay masunog, ay malulugi siya, ngunit siya sa kanyang sarili ay maliligtas. Gayon may tulad sa pamamagitan ng apoy. Kung ano man po ang ating ginawa, yun po ay dinadalisan niya tulad po sa isang apoy, pinapandayan po niya tayo, pinipino po tayo. Maliligtas din po tayo na katulad ng apoy pag po tayo ay pumino na. Ituloy po natin sa 16. Ito po. Hindi ba ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Tulad po ng nagsasalita sa atin, ang nagpapagalaw. Yun po ang simbahan ng Panginoon. Dito po siya nananahan sa atin pag po tayo ay sumasampalataya sa Kanya. Kauli-hulihan po dito po sa 17. Kung gibain ng sino man ang templo ng Diyos, siya gigiba ng Diyos sapagkat ang templo ng Diyos ay banal na ang templong ito ay kayo. Di ho ba? Yan po maliwanag. Tayo po, dito po siya nananahan sa atin pag po tayo gumagawa ng kabutihan at sa kanyang mga kagustuhan. Kung maano man po tayo, ayun po, ang Diyos ay banal, ang templo ng Diyos ay tayo. Kaya po tayo pagsikapan po natin sa ating sarili na ang lahat po ay iukol natin sa Kanya. Dahil po ang sabi ng batlaya, wala na tayo sa mundong ito, sa kay Cesar. Nasa Kanya po tayo.
Kaya dapat po lagi natin pasiyahin ang mahal na Panginoon dahil sa ating pananampalataya sa Kanya. Sana po ay sa araw na ito ay matawa po sa atin ng Panginoon dahil tinitingnan niya po ang ating mga gawa, tinitingnan niya ang kaisipan natin at nasa puso. Siya pong nakakaalam, wala na pong iba. Kaya sana po tayong lahat ay pagsikapan po natin ng ating mga sarili ay may daon po natin sa Kanya. Maraming salamat po, hanggang dito na lamang po. Hello. Hello. Hello, Lolo. Pwede pong Tagalog Kapampangan niya yung kakatamong Bible. Isang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Ang una pong inaabot ko ngayong umagang ito. Mga minamahal po naming magulang at kapatid sa pananampalataya, isa pong mapagpalang araw sa ating lahat. Nabigyan po ako ng pagkakataon ng pagsagayon ay makipag-aral sa isang tinapay ng buhay. Tatapot, meron pong iniaabilin sa atin ng banal na batlaya kung saan ang darating po nating mga araw ay mapanganib. Kaya nga po itinuturo niya sa atin ang mga kaparaanan upang sa gayon ay dumaang magaan sa ating buhay. Sabi niya, kung pwede lang daw po, huwag tayong makiyayon sa gawa ng laman o kayong kay Cesar. Tamo po makitalamitam, king na naman pong aglena ng yato, huling pong mapaling panahon, kaya pin po panabili na ng banal. Tatapat yung init ng araw ay nagbibigay din karamdaman sa atin, yung pong tinatawag na heart attack. Kaya nga po, inaabilin sa atin ng banal na batlaya kung ano ang dapat nating gawin. At sabi niya, ay kailangan tayong manatili sa pakikinig upang sa gayon ay maalaman natin kung ano ang nararapat at kung ano ang kagustuhan ng ating Panginoon. Datapwat hindi dito nananatili sa pakikinig lamang ang ating mga sarili. Nasusulat po dito sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 25, ganito po ang nakasaad. Kapampangan na lang po para mas maluwanag, basahin ko sa Kapampangan. Dapot itang lalawek ing kautusan na sakdal, ing kautusan ning katimawan, at manatiliya, eyamu tala pakiramdam, mapangalingwan, nungit talatupad adarapat, ing taong iti mipanawanan niya king kayang dapat. Sinasabi po ng banal na kasulatan na hindi lang lamang dapat po tayong manatili sa pakikinig. Dahil tao po tayong makakalimutin. Kung minsan po, matisod lang po tayo sa isang maliit ng bato, nakakalimot na po tayo. Ano ang kanyang iniabilin? Na kailangan tayong merong paggawa sa mga narinig po natin. At meron din pong sinasabi ang banal na kasulatan na hindi lamang daw po tayo ano pong sitas kasi yan? Santiago Kapitulo 2, versikulo 26, subukan po natin. Aliwa po. Tamo po kano bukod tala pakiramdam nun tala dapat tamo po ka rin kautusan. O ang pananampalatayang walang gawa, baog sa harapan ng ating Panginoon. Kaya mga minamahal po naming magulang at kapatid sa pananampalataya, hindi po natatapos sa pakikinig ang ating paggawa. Kailangan pong bigyan nating katawan kung ano ang nararapat at kung ano ang inaabilin sa atin ng mga banal na batlaya at ng ating Panginoong Jesucristo. Tatapot, meron po tayong paksang pinag-aaralan na kung saan ang tema po natin ay paglinang
sa pamamagitan ng apoy. Ano po kaya ang apoy? Tingnan mo po natin sa pang-araw-araw po nating buhay. Ano ang ginagawa ng apoy? Ang ginagawa po ng apoy ay pagluto sa ating pagkain. Ang ginagawa po ng apoy, kung tubig man yan, sa tagal po ng ating pagpapakulo sa tubig sa pamamagitan ng apoy, namamatay po ang bakterya. Ibig pong sabihin, nagiging maganda ang tubig, ligtas na iniinom natin. At kung idadaan po natin sa mga nagpapanday na gumagamit din po sila ng apoy, upang sa gayon ay paglinang o pagpanday sa isang sandata na maaaring gamitin ng tao. Ano po kaya ang apoy? Sapagkat meron pong iniabilin si Apostol Juan Bautismo. Nung pong panahon po na kanyang paggawa, balikan po natin dito sa Lucas Kapitulo 3, versikulo 16, kung ano po ang inabilin niya sa ating mga tao. May kibat yaywan nga nakarela, ako king katutuan, bibinyaganda kayo kendanom. Dapot datang yaing metong alalo pang mayupaya ka na ako. Nino po ita? Yesu Kristo po. Kuman bageng kalag king tali din kayang sapin. Binyaga na kayo king Espiritu Santo at king api. Ano po kaya ang apoy? Kung ang apoy ay pagdalisay sa isang bagay, sa ating pong araw-araw na pumumuhay, ang apoy ay pagdalisay sa ating mga gawa. Ang apoy ang siyang nagbibigay pagsubok sa ating buhay. Sa makatuwid baga, ang apoy ay isang subok sa atin. Sino po sa atin ang hindi nasusubukan? Pwede pong magtaas ng kamay. Sapagkat kapag hindi po tayo sinubok ng ating Panginoon, matakot na po tayo. Bakit po? Ibig sabihin, nasa ulian pa tayo. Hindi pa niya tayo pinapanday. Hindi pa niya tayo linilinang upang sa gayon ang ating mga gawa ay maging karapat-dapat sa ating Panginoon. Dahil ang pagsubok na dumadaan sa ating buhay ay siyang nagbibigay katatagan sa bawat isa sa atin. Ang siyang nagbibigay karunungan, isa'y katitibay ng bawat isa sa atin. Dahil ang pagsubok na dumadaan sa ating buhay, kailangan pong mangyari ang bagay na ito. Upang sa gayon, yung ipinangako niya sa atin ay kanyang ibibigay. Dahil kung hindi po tayo dadaan sa isang pagsubok, paano po tayo malilinang? Paano po makikita ng ating Panginoon ang tunay na pananampalataya na tumubo sa kaibuturan ng ating mga puso? Kaya mga minamahal po naming kapatid, magulang sa pananampalataya, kung dumadaan po ang pagsubok sa ating buhay, ipagpasalamat po natin. Dahil sa pamamagitan ng pagsubok na dumarating sa ating buhay, tayo ay nagkakaroon ng isang matibay na pananampalataya, isang malinis na pananampalataya, at isang pangako ng ating Panginoon na pwede po nating tanggapin. Kaya tulad po ng sinabi ko, kailangan po nating matakot kung di po tayo dumadaan sa pagsubok. Wala pa po tayo sa linyada kapag hindi po tayo dumadaan sa pagsubok. Ang pagsubok po, sa bawat isa sa atin, hindi po pare-parehas. Merong magaan, merong katamtaman, merong mabigat, pero sinasabi po ng banal na batlaya,
Hindi po ibibigay ng Panginoon ang hindi natin makakaya. Kaya mga minamahal po naming kapatid sa pananampalataya sa pamamagitan ng mabuting gawa sa ating kapwa, tayo ay sumusulong o nagkakaroon ng pag-unlad sa buhay espiritu. Kaya sa pamamagitan ng mga salitang binibigay ng mga batlaya, ng mga namamahayag dito sa harapan, kailangan po nating itanim sa kaibuturan ng ating mga puso. At kung hindi po natin ginagawa yung mga bagay na ating ikakabubuti, ano po ang gagawin sa atin ng apoy? Dito po sa San Juan Kapitulo 15, versikulo 6, kung wala po tayo sa tamang linyada ng paggawa, nung ingni naman tao, manatili ka na ako. Miyugseyang ang tingmetong asanga at langiya, at tipunan dala, at iyugsedo king api, at madulukla. Kung wala po tayo sa linyada ng paggawa ng mabuti, o hindi po tayo sumusunod sa kagustuhan ng ating Panginoon, anong ginagawa sa atin ng apoy? Para po tayong isang sanga o isang mga daon. Tingnan po natin yung mga daon kung minsan sinusunog natin. At itatapon sa dagat-dagatang apoy. Ibig pong sabihin, nasa maling daan po tayo. Pero ngayong nakilala natin ang matuwid at ginagabayan tayo ng mga batlaya upang sa ikatitibay ng ating pananampalataya, ikauunlad ng bawat isa sa atin, tayo po ay tumalima. Sundin po natin ang mga bagay na yon na ating ikakabubuti. Sapagkat may pangako ang ating Panginoon sa kabila ng mga pagsubok na dumadaan sa ating buhay. Kapag po nalampasan po natin yung korona ng buhay kanyang ibibigay. Santiago 1:12, ganito pong nakasaad. Noon niya yung taong mibabataking tukso, uling pangame subok ya. Tanggapan na yung korona na ning biye, nung isa nung yung pengako ning Ginoo, karing kaya lulugod. Kaya napakapalad po natin, bagamat dumadaan po tayo sa sarit-saring mga subok sa ating buhay, sa pamamagitan ng ating pananampalataya, ay nagkakaroon po tayo ng matibay na sandigan ang ating Panginoon, na siyang gumagabay sa bawat araw ng ating paggawa. Dumadaan man sa atin ng mga pagsubok, siya ang nagbibigay ng mga kaparaanan upang sa gayon ay malampasan po nating magaan sa ating buhay. Isang magandang umaga po sa ating lahat at mapagpalang araw. Pasibayo po, maya payabak, kay kongan. Mumuna po, kay nga pong Ginoo. Anggana po, karing pengari, kaya nakan. Anggana karing mga intang. Dindamtala po ring magsalita, ano po kasanting. Malaman la ang pong malasala po ring binyerang inapaga pamangan. Antila pong pulot panilan, Nung pong tanamtalaking kekatang puso ang pong kaisipan ding pamag-aral areti, ita mo pong makuswelo. Pota pong manatili la rin kapag-aralan ng tikanini, ita mo pong numabang. Dapot, nung yung kekatang pamanyamba, king kawarasan na iti, makirandam tamo ang pong sasadyatala rin kekatang sarili. Dapot nung kaluwal tamo may nabulang pasibayo rin kaya katamong dindam alala pong kabaldugan. Minsan po ating ko ngakot nan ako po may kasimba. Nanuya yung topic.
ene po balong sabiyan. Dindam ne po anyang ating magsalita ang pongikit. Dapat kaluwal na po may nabuyang pasibayo kay ini. Ene po dela. Anya sana po itamong makirandam. Karin pong yapagdang mga santing ayamano. Din kaya katamong talapagsalita. Idapok tala ka rin kaya katang lolanan. Ban kanita itamo pong numabang. Panyatang ning panahon. Batang pong ay madulok kaya tangapi. Sabi na ng Espiritu kanan din ay kayang panabilin lugod. Pamanyapat mayap. Uring ka rin tamo po malyaring makayari ka rin kaya katamong obra. Emo bukod kitang lugod no nepa naman kitang miyay luwang bagi. Nanula po wari ding lugod. Alula pong klase. Lugod material, lugod moral, ang po pong lugod spiritual. Potapuin kapatad tamo, linapit siya, manyawad siya, di nantaya. Waring lugod siya po. Nuhin kapatad tamo, manyawad siya, ikit me, ala ka nga ibiya kaya, nano pong lugod ay ibiya tamo kaya. Yapin po itang lungobya, itang metong apanalangin, panyawad taya, kingapong gino. Kalupan na pungwan ang po'y Pedro, anyang alabasan de po'y metong alumpo, king lelepi samban. Malahot siya pa po, iwan ang po'y Pedro, makapalad niya po yung lumpo. Manyawad niya pong limos. Anya pong milapit siya Pedro ang po'y iwan. Sabi ng Pedro, gintuang pong pilak, ala kong haibiyake ka nga na po. Dapat ingatsukan ako, iti yung pagkalub ko. King lagyo ng Jesus sa tao Nazaret, at timpak niya po yung gamat ng kimbuntok na. Manibat ngayon nga na lumakad ka. Ita pong matimbang apanalangin, ya pong binye ng Pedro ang po'y iwan. Sabi ng Pedro, mo pa niya biyan nga na. Kagulot na pong Pedro ang pongwan, linoksuya po yung lumpo. Milay yaking dalan gugulisak ni. Pepa kayap da ko nga naretang adwang meto nga tao o adwang taong banal. Uita po yung meto nga espiritual ang malyaring gawanan ng meto nga tao. No yung kapatad tamo, alata mo nga ibye, material. Biyabi-yabi tampong manalangin, panyawad tayo na sanay hanggang pupusana ng problema, kapanandaman, kapagsubukan, di na ng kalutasan po tapong makisabi tamo kayo. Metong pong lugod. Uringin lugod, kaya tapong karaklana po ning lugod. Tatakpa na po itang depat ng tamong kasalanan. Sabi na po ning Pedro. Waman may kagawatan kasalanan uri na ning laman. Kasi po minsan ning laman talagang masikan niya. Bakit masikan niya? Kasi po Satanas makayagapi ya. Kauli mo tara nga na magtongking tana. Ipahili Joey. Pero po nung manatili lang pong dadalatala ratang kapag-aralan, akawa tayo po yung sarili tamo. Deta pong parating lugod. Kanita, alinis tayo ng kaya katang sarili. Ita naman po kayang moral makananuya. Ita pong moral, kalupa na, karen kaya katamong kaya nakan, pero karen kaya nakan keti, yako balibig ko. Ela po, mililisya kaya tang dalan. Datakit ko la, alos aldoldo, at chula po keni, miyabi-yabela magmisyon. Dapat bilang kaya katamong itamong pengari, itang moral ay amanwan ko noing meto ngay anak. O kapatad, mililisyala kaya tang bisyo na ningyato, o mitatalmak la kaya tang bagay antikanita. Bilang kapatad king kasalpantayanan, malyari tala pong turuanan. Bilang kapatad o anak, sabyanan tala po rin kaya katamong anak, na itang bagay makayato. Sana agulutan tamo. Na sinabi na ng Espiritu nandin, lakwan niya nga na yung yato. Sana pong yato. Ita pong bisyo. Kaya pong panalangin ng San Juan at yuya naman po ito. Ginoo nga na at yulakin yato. Dapat iloko mo po. King dapat na ning yato. Anya po yung paratirang tuturo kaya katamo. Ing kapag-aralan ng tikanini. Ban kanita itamong numabang.
Alataman po nga ibye, gintuan po ang pilak, karetang manandaman, ipanalangin tala, misaub-saub tamo. At yung kareng ospital, at yung kareng pibale-bale, sablang katubale ning kasalpantayanan. O sablang mela lang nga tao, ipanabilin tala po kingapong Ginoo. Mumunay sarili tamo na sana, aw bugtala kayatang pamanya patmayap, din kaya katang sarili. Uring yung pamanya patmayap, tatakpanangan po kano yung ganaganang kasalanan. Pasalamat ko rin po karing kaya katamong pengaring bayong datang. Ren po, may atong lapong asyas nin kasalpantayanan, anong nuka rin, kingalang sawarang pamanya patmayap. Karing masakit, karing mangailangan kasopan, king kasalpantayanan, ato pong gamat babyera. Anya, pasalamat ko po. At panalangin ko na sana ing pakabanongan ng po itamungan. Pakabana katamo biyen ng apong Ginoo. Man kanita retang burina ning apong Ginoo ilang arap at tamo. Uyan po yung kapatad tamo, may subok. Kintokso. Pero ayun po binye tang enahif bata. Kaya pong kayang supling. O ita po ngayon ni masayane. Pero atin mo pong making problema kano karela. Mainip na la. Salamat po ngayon nga ba kayo sana manatili tamong miyabe-yabe, karimbalang sabat, ban kanita, detang burina ni nga pong Ginoo iling adala tamo at itamupin panabilin ko sana ela mananabo king dalan din kaya katamong dindam. Idalatala pong muli, maya payaba kaya kong. Salamat po. Maraming salamat po sa ating mga naging tagapagsalita po sa umagang ito. At pinupuri po natin ang ating Panginoon sa umagang ito at pinapasalamatan po natin dahil po hanggang ngayon tayo po ay naririto at gumagawa po sa ating mga tungkulin. Dahil po isang biyaya po na ipinagkakaloob po sa atin ng Diyos, ito po ng ating kalakasan. Dahil kung tayo po ay malakas pa, malaya pa po nating gawin ang ating mga dapat gawin sa ating buhay, lalo na po yung ating mga tungkulin. At binabati ko po yung ating mga magulang at kapatid na nagbalik na naman sa Pilipinas. At dahil po sa isang biyayang pinagkaloob po ng Diyos sa kanila, napakahirap po ng sumakay ng eroplano. Ilang oras po tayong nasa Himpapawid. Hindi po natin alam kung makakarating po tayo sa ating puntaan. Pero pag ang Diyos po ang siyang gumabay sa atin, mapayapa po tayong makakarating kung saan man tayo patutungo. Yun po ang kagandahan po na tayo ay bilang isang mag-aaral, na tayo po, abang tayo ay naglalakbay, abang tayo ay naglalakad, ang Diyos po ang parating umahantabay sa ating mga lakad. Dahil po kung hindi po tayo kanyang gagabayin, tayo po ay magkakaroon ng isang pagsubok na hindi ho natin inaasahan. Dahil po sa mga ating pag-aaral at nakita po natin at narinig yung ating mga kapatid na naging tagapagsalita po sa umagang ito, kanilang ibinigay ang kanilang tungkulin upang makapagbigay ng kaalaman na dapat gawin ng isang mananampalataya. Naway ito pong mga nabanggit ng ating mga kapatid, naway may sa puso po natin. Kagaya po ng sinabi ng ating kapatid, hindi lamang po natin ito narinig, kundi sana idalin natin po sa kaibuturan po ng ating puso. Huwag natin dalin sa limot. Dahil po, kung tayo'y patuloy na makakalimot,
tayo po, ang Panginoon din, tayo po ay kanyang kakalimutin. Dahil po yan po ang ating pag-aaral sa humagang ito, bagkus marami na pong karunungan na ating naririnig. Gusto ko pong tawagin ang ating mga magulang at kapatid na sila'y magbigay po ng mensahe sa atin. Upang makapagbigay po ng mensahe, tatawagin ko po ang ating magulang na si Nanay Rosing po. Tegawan. Muna po king atya niya. Muna po king Diyos, dakal pong dakala salamat pa si bayo. May kitikita na naman tinulot na ni Diyos na ita mo, marayot malapit. May abe-abeta na naman. At dakal pong dakala salamat karing manungkulan, karing medyo midad. Kaya kayo nga talasal pantayang kaya abe akong sisimba. Ampong manalig king Diyos, apasa ko king Diyos at king Espiritu Santo, dakal pong dakala salamat, may kitikitan pa si bayo. At ing tema na ning Espiritu nandin, may iding amano na nin Diyos, ilaing kaya katamong maging gabay, para itamo, lalo tang makagawa, ampong mabiyasa, karing amano, may biyasa ta karing amano, at makanyan tamong may kapag-aral karing amano ng Diyos. At itamongan, sana, ing subok king tao, ema ko'y subok kaya katamo. Nung subukan na kanin Diyos, lawa na mo itang tetagan mo nung no karing kaangga. Ikami ako nasabihan kaya kayungan, ing subok ka milyari kim biyemi, balurangan din tao kening milyari kim biyemi. Masakit ang mabayat ang mabayat. Ing subo kami ras kaya kami dapot. Ikami eke may na lalo keng migkapilit. At sinabi ko karing anak ko, karing kaya kaming pamilya, subok mo ini. Ing sinabi na nin Diyos, hanggang biya tamo makanyan tamo. Mirasing panahon, may kahit tamo, migan nanitang tanggapan tamo mo rin ng kanwanan. Kapamilya tana, ning eta tutong ng namin to, ampong gagawa kimburinan ng Diyos. At hanapin, nung anang eko mga na maging katulad na ko ana sana ananing metong adutong ama katanama na king lele na ning dagat ana king aldot kauranan emapo bunga ing burinan sabyan ing kalam matupaya na nin Diyos. At eta tutok ng mamin to king apong geno eta mo makalinguan karing amano at mamin to karing kaburyana ilapin ding mita ng king lele na ning batis ay eta mako bunga ilamo po rin ka na akong amano rete dakal pong dakala salamat. Ang ating pong kapatid na si Sister Net po. Dito naman po tayo. Hello ngan po kaya kayo, good morning po. At pasibayo po, ikidan ako na naman kanakong pengaryan pong kapatid. Muna po, magpasalamat kay Ginong Diyos. At makanyanda ko na naman po nga kayabe. Itamongan pong may kakapatid munang-muna. Kaya kasalpantayanan, kareng pengari, kalupa kong junior citizen, kayanakan, mahintang, maya pa oras po.
Kembinyo na pong pamag-aral ng kaya katamong banal at tiburan na ing sinabi na ing babiye ng pamag-aral kaya katamo, malambat na ng pagkalob kaya katamo, ita ng bala, nung makananutalang itimu king kaya katang puso. Potang mi inadapt mo nala itang kinay mo no king kaya kang kasarilinan, ika ng bala ka dita nung makanano meng paganan. King aldoldo tamong pamaglakad king kaya katang panahon, ing subok kaya mama ko, kayan tabi taning subok. Pero ing subok kayan, gawan tayang metong pamag-aral, nung may subukan taman, maustaki nga pong Ginoo, pasaup tamo. Uling kaya katang Ginong Diyos, yang bibiyes subok, at iya mo rin ng pakayap. Patse ikit ng sibu ka nakatamo, at may kikasal ka kaya, peki sabihan me, nano man yung problema mo, nano man di natang kingkekang biye, at ikit na kingkekang puso, nung makanano, pamanyawad mo kaya, ipagkalub ni, ing kalutasan, nano man itang problema. King Aldo, kanita, eka mama ko kaya, eka lalawot, gawan may nga napin, emo best friend, emo asawa, iyang kekang peka ega na gana, at kanita yung Diyos, ibiye ng mayan, king kekang biye. At abalita ko mo po, retang kapatad tamo ka rin kay New Jerusalem, atina kepong lisensya ka rin. May release siya po anyan January 11, 2019. Ngayon po, magumpisa na kepo, king pamagmisyon. Inutos na kepo ning banal espiritu na puntalan mila ring aliwaliwang lugar la kapatad tamo, kayong kasalpantayanan. Onem pong may kadahilanan ngayon biglaan, minuli kami, may cancel ya po yung metong. Siguro, kayong pa magbalik mi, puntalan mila rin kaya katang kapatad ng mga laut ka rin. Bang kanita, misyonan mila kayong may kakapatad king kapatad yo ka rin kayong New Jerusalem. Dakal pong dakala salamat at maya pa oras ngan po kaya kayo. Salamat po. Thank you po. Kapampangan na mo po, kapampangan lang eh. Metong pong amaya pabalita kaya katamo itin po. Ing New Jerusalem po ya po ketin chuya po Amerika. So, biring sabihan, mga pala no po rin espiritista. All over the world po ating espiritista. Mapalad tamo po rin kaya katamong kapatad. King Amerika, pamangunada po rin kaya katamong kapatad pengari ka rin. At miyembro po dati kayong miyembro po ning Sibul Tagumpena ning Bie. Metong mga karagala na naman po ning kaya katamong sentro at ning region na rening manalakaran ka rin. Kaya tila po menibat kayong kaya katamong region, kayong kaya katamong sentro. So palakpakan tala po in behalf of in kaya katamo pong ginuya po yung mikiplano kanini. Ne po. Yung nga pong ginupuyang memlano, delano ka rin din kaya katamong pengari, ang pong miyayaliwa pang kapatad Keti. Ngayon po babalitada, kaya mibuklat siya in 2019, metong amaya pabalita, January 11, 2019, linwalya po yung lisensyada rin yung kaya katamong kapatad. Sobrang sabihan, international ya po itang karelang license kanino, uling at suya po king Amerika. Ne, alayo po Pilipinas. God's will ngan po yan. Puwata pong yung Diyos yung mikiburi, alang imposible. Deni pong taong dela na ka rin, at inla pong maya pakapagnasan king kasalpantayanan, na anggangening panahon tamo, kaya betala pong maglingkod, gagawa kayang buri na po ng Diyos. So ne po kasantingin kaya katamong pamag-aral. Bayula po miras dening kaya katamong pengari king aliwang bansa. Ba may pandayla naman po rin.
dinalan la namang kasakitan. Yan naman po kisap mata at yula king Amerika. So memilang la naman pong panahon, dinala ning malambat na panahon, kitang miyayaliwang trials, ne po, kitang miyayaliwang subok, dinalan la rin kay katamong pengari to achieve nung nano itang karelang kalagayan ngeni. So, ing Diyos po ing miutos sampung memlano kingantika niting bage. So, itamo pong talasalpantayang makayatyo. Sabi napin, ing subok ko, alayang keliwan king asawa. Ne po, kasi pag-aralan ke po, ang gano ka munta. Ne po, ang gano ka rin tamo pumaling, no ka rin tamo lumakad. Bakit ating pong pagsubok? Bakit atsuya palagi keng siping tamo? Antiya mo waring aninong kayabetang maglakad. Ne, ing pagsubok. Yan po, ing pagsubok, eya po makoking biyatamo. Ing pagsubok po, potang nikakatintamong kabyasnan, kalupadaring darandaman tamong areni, kanita tamo po aintindyan. Kanita tamo po ama malino. Bakit makayagape yang makayagape ni? Uling sasabyana, ing Diyos kaluguran na laretang papalukana, ing Diyos kaluguran na laretang susubukan na laretang kalugurana. Bakit po masusubok ya yung taong talasalpantaya nang minsan nasasabi tamo, kingkikatamong biye o kingkikatamong mismong sarili. Kaganak ako naman, mamintunak man king burina ng Diyos. Bakit daratang laporing pagsubok ka rin? Dan po ela po mako, katulad na po ning sasabihan da rin kaya katamong kapatad. Kaya gapi talang kayabe, ang timong asawa. Makola po ring pagsubok ka rin nung makotamo king yato. Alata na keti. Ne? Makanyan po yan. Istong may wala ta na keti, ala ng subok. Mupinitang kaya katamong espiritong atyu keni. Patuloy ya pamuring makipag-aral, sumulong, ing belwana antas ketang maka-espiritu. Nya po king kikatamong pangayat yung ngeni, kanwana na ning taong talasalpantaya. Bakit ayo pong kutang? O ba't po manuanan tamo? Uling ing Diyos kaluguran na katamo, bakit king miyayaliwang paralan, tuturo na lapuring maging guyab ng tamo? Bangi tamo, etamo po magliliking aldo bukas. Especially po, ngayon sinabi na ning banal, mapaling panahon nga na, mabuko ding panahon, nung itang makabage pangyato nga na, kayo nga na makakitalamitang. Nano po yung bagay ito? Yapin po itang pisasabyan makayato. Uling itamo, although atyutamo po keti, atyutamo king lalam na ning aldo, o yatong kay katamong sasabyan, dapat ining kaisipan na ini, makayaliwaya. Po, bakit aliwaya po? Uling more on spiritually. Ing kaya katamo pong atyuking kaya katamong kaisipan, ing biyatamo pong ay ni, itang kaya katamong isipan nung makanano, tamo pong aligtasan. Sabi na, ingatan da kayo nga na, ingatan nyo yung sarili yun. Kaya po makanyan. Ngeni, tamo po ingatan ng kaya katamong sarili. Although, ing panahon po, aliwaya, masikan niya, ing yato. Halimbawa po, kayanakan ko. Uling, masikan niya po, ing panagkat na ning yato. Masikan niya po. O ana po ning meto nga kayanakan na kahaluguran ko. O brother, o kapatad. Pota ting teraan king bikal. Muntatamo. Ing pong panahon tamong yan matapang lapure nga anak nang minsan matapang lapakareng matwa. Po makanyan. Bakit sabi ko po ini? Ako naman po bring sabyan din ng anak tamo, matapang laki katamo. Ngayon po ing society kayong katamo pong kapaligiran. Kayong society. Ing katamong den katamo pong anak maswelo tana. Ato turutala. Opo ta pong lumwala rin po. Yan yung minsan ang gampong patahid tamo kayong espiritu po ang akakit ko lang luluwal din yung katamong kapatad. Kayanakan, nang minsan, ako po makagawang dahilan, malyaring ako putok yan din. Uling, bala pong ating kayabe, medyo matwang bagya karela.
Na uli pong puro la pong mga laguan pong baintaw, dalaga, mga santing lalaki. Pota pong lalakad la rin, nung puro la pong anak, nung pong ating dita kaabirya, huling anak langan, medyo masakit yung bagyang panwalan, huling kaya nakan la po. Ne, pero nung atin la pong medyo, kayabi, matwana. Ne, matwana po. Medyo makapagdepensa tamo. Ang gampong lalakad tamo, kinganti kaniting pamagaral, minsan masusubok tamo rin po. Hanggang malatiya mo pong bagay na minsan mayapyapuin kaya kang nasa, mayapyapuin kaya kang buringgawan, pero dumalan ka kaya tang trials. Huling hanggang maminto tamo, nung minsan sabihan tamo po, mayap po, magmisyon ka, pero misubukan ka. Ne po? Misubukan ka po. Backway po, bilan ng banwa. Kasi po nabengi, may kipag-anniversary kami po king tala ng Aslagan. Remind ko na naman po itang milyari kay katamo. Deng anak po kasi sinabi daw, pilana naman banwa na ba, para ka. Ay ita, may alakwa na ita, ako wala na ita. Ne po, kanita po, magmisyon tamo mo po, siya balad day sakyan ko. Ita po, testigo ya po yung kay katangkon siya. Ne? Mayaping kapag nasanta mo. Mayaping lekaran tamo. Uling, hanggang mimingat ka, itang kasagana mo po yan, mimingat. Mimingat. Ita po, yung kapalyarian po itang sinabal, miswertyan niya po. Sakin niya po isebala na makamotoryam. Yung kesanting na po, yung Diyos binyanangan, kauli ko po kaya ni, ginoyad ako po si sisyon, king milyari king kaya kaming lakad. Noon pasalamatan ko pa po. Bakit pong utang ka na ako, pasalamatan ko? Sabi ko, sana magsalita. Bakit po ayaw pong kutang? Kasi po, nung ketang milyari ngay tami kapi sasabihan po. Pero makanyan man, binyanangan po ng Diyos, then isa ng pamilya na nini, maganakala pong kasabi. Alaki ang maging problema. Kalahunan po, kingkikatamong kamalayan, kapatadya naman po pala itang kepalyarian. Anya, sabi ko, kapatadya pala. Anya po anyang mikitla keng timong presinto, kitang namo po nitang kapatad na, ex-kapitan niya pong barangay. Nanong milyari nga na, o ba't kinanya pong driver, intutuya pong sabyan ko, ning driver, malawt siya pa po, akit king motor, o yung single, gewang-gewang niya po, mabilis siya. So, makanita nga na po nitang kapatad na. Malagwat salita, opot ang datang niyang mikibandi, kaya sakyan, payaos mo ko ka rin pulis. Milyari po ito, hindi natang kami, inaos de po. Wala na pong pisasabihan nga na, hanap po ning kapatad. Ing masanting po siguro kanyan, uli yun po isa kenyo, ang po'y tao, tuki yun yung muli. Binyanangan po ning Diyos, kasakit po itang maminto ka, balo mo magmisyon ka, balo mo di napat kang mayap, bakit di natangitang bagay ito? Pero makanyan man po, kaya sinising kaya katamong Ginoo, ala ko pong sinabi kaya, Diyos ko, milyari kaya kami ni, magobra na kaya man. Never ko pong sinabi ito. Uling sinabi ko nung yapi ning sasabiana ning makasulat, kano ibye ing subok kaya ka, nung may kakarga. Anya, kaluguran ko po ang pong kapatad, nanuman po yung dalanan tamo king kaya katamong biye, mapananumang pong problema. I encourage you, ipasa Diyos tangan po yan. Ipasa Diyos tangan po yan. Uling, alam mo pong, alang bukod makasaw kaya katamo, nune, king nanumang miyayalo ang problemang daralan kaya katamo. Mapa physical, masakit tamo, mapa financial, mapa komunikasyon karing kapatad. Ing Diyos ngan po, iyangan po ing maging susi, na bang malyaring dumalan mayon. Uling itamo po magaral tamo, lalo tamo pong potangkay sabihan na po ning tao, magaral na akman masubok po. Iya po kakalingwan, itang sasabihan dareng matwa,
kuntoro ka kanu mamintu, antika mo kanung asyas augunana. Ugunana katamo po nga lang patugot nung tutupin ni tamo matibe tamo. Nya kaluguran na kapatad, God bless you all po kaya kongan at maya payaldo po karening kaya katamong kapatad at dinatang may kisan metong kaya katamong na eno man po aliwang pamilya kaya katamo reni. Ela po bisita nunaya katubale talaking kaya katang kasalbantayanan at pengari tala po keti. At pasalamat kaya po kaya kayong pandatang sana po mikit tapang pasibayo kingantikaniting pamagaral. At den pong kaya katamong piece of soup ngayon aldo ngay ni 5,710. So kaya pong tutuking Domingo, second Sunday ya po. Atin tamo pong lakad. Retang kaya katamong kapatad, bisang tuki. Ketang kaya katamong kapatad, kari Brother Romy. Atin tamo pong kapatad, keti Sister Alice. Balang kadwa pong Domingo, afternoon, 1 o'clock in the afternoon, pupunta tamo po king Bukanan, Magalang. So, agkatanda ko po, ikong sablang kapatad, dinanta mo pong panahon, uling metong ya pong lakad tamo ka rin. At the same time po, babalita ko kaya kayo, king pilantana pong ulit pupunta ka rin. Kaya aliwana po ilang darasan tamong, brick sabihan, aliwana ilamu, ing darasan tamo ngayon ka rin. Dati po, adwalang dasan tamo, dahil misusuyo, pero magaganap po yung spiritual communication. So ngayon po, enala po adwa, enala po apat. Kita po ngaldo, mintatamo ka rin, abilang-bilang kula po hanggang 15 katao po. At tinla pong kayabe magaral ka rin. Masasaklit ang tunggal ditak, bibubuklat po. So metong pa po itang karelang engineer kapatad, gagawa kitang karelang building. So, makisabi yan nung pwede anong makiabe, makirandam kaya katamang tipunan. So, open, welcome naman po. At ila po rin mayap kong babalita kaya kayo, ang point kaya katamo pong kapilya, sentro, ongoing po. Data pong bisang sumaup kaya katamong sentro, kaya pong plano tamo. Welcome ko ngan po. Ala pong saradong pasbul kaya kayo para kaya kayong saup, malatiyaman po maragul. Ing Diyos po panuana na ito at oreni po rin kaya katamong opisyalis, rin kaya katamong tresurera, karelay la po turnover data pong sa tamo king iglesia. God bless you all po. Ang gala po kayo rin kanakong mensahe kaya kayo.
talakad tamo po. Kagalang-galang nga maestro ang kay kaming igpa. Punat penibatana ning kay kaming biyempong sikanan. Ginongin ning kaorasan na iti alala pong pupus ding kekeng pamipuri at pamipasalamat kay kagino. Ginongin ning kaorasan na iti ikepong sablang anak mo gawa milaring kekeng banala katungkulan. Mayariya pong payapay tingke kaming tipunan ang timong pamanyamba. Paintulot mo sargo ginong Diyos nganing kaorasan na iti, dating bagay din damdaring kekeng balugbog, ginong Diyos, dating amanong dindami nganing pinandit, na sana ginong Diyos makanyan lapong milulan karing dulang daring kekeng puso, at makanyan milasargong agawaking aldo-aldoming pamaglakad karing kekaming biye, tulutan mo sargo ginong Diyos ikepong sablang anak mo nganing pinandit iti, nung waman igpang banal, daralas keman pong kasakitan o daranas kemang pagsubok karing kekeng balang biyay pa. Nunay ka po ingkekeng panaligan nganing pinanditay ti pablasang ikapu ingke kaming pagsantungan, ikamu buko digpa ingke kaming sikanan. Tulutan mo sargo ginong Diyos, deting bagay areti magsilbila sargong kabyasnan, ke kami, tulutan mo sargong sargo miye kainan karing balang kekeng pamanwala ginong Diyos. Nune lalo ke pasargong tumibe ampong lumakad matibe king kekeng kasalpantayanan. Dinan mo ke pong pamagkusa karing kekeng balang katungkulan at tinggap king kekeng kasalpantayanan na iti. Tulutan mo igpa ingke kang pamanimuna ke kami mo kakawang. Bangkanita ginong Diyos karing kekeng panakbang ingeke po milisya king kekang banalatuntunan. Parati mo kaya pong gabayan ginong Diyos. Nganing pinanditay ti pasibayong mikakawani kami, ginopanyawad mila. Detang kaya kaming kapatad ang pong pengari, na tsuking dasena ning kapanandaman nganing kaorasan na iti ginong Diyos. Pablasang panalig mi kaya kaigpa. Tulutan mo king lihim makanyan mo pong tagkilan karing kaya kang mayupayang gamat gino. Dinan morgong sikanan bangkanita. Kingaldo bukas makanyan lang lumakad, mamintu ka rin kang banal at tuntunan ginong Diyos. Lalo na retang kay kaming kapatad at yu ka rin gamat daring biyasa, tangke kaming kapatad at pengaring gabinetis ginong Diyos. Ang ganay tangke kaming kapatad na yu ka rin gamat daring biyasa gino, panalig mi kaya kangening pinandit. Diyos ko retang biyasa, ikapuing manimuna karela. Diyos ko'y paisip mo itang dapat amalyaring gawanda, bang malyaring ikakayap da ginong Diyos. Ipaintulot mo nganing kaorasan na iti ginuking lihim, makanyan mo pong pagkalubanan sikanan, bang Diyos ko king aldo bukas makanyan donggalman mo naman ding karelang katungkulan. Salamat po, nganing pinandit mi kakawani kami keng sablang anak mo. Tulutan mo balasargong depat da rin kekeng gamat king kekeng pamanga kabiyayan, niya sargong karagdagan ke kami. Diyos ko paintulutan mo sargo, ikaing manimuna kay kami. Igpaware ni puring awad me nganing pinandit. Nganing mikakawani kami, Diyos ko, ing makanyan mo kepong patnubayan, miras kepong payapa, ibalik mo kepong payapa karing kekeng sarasariling tuknangan, king lukob at saup na, ding kekang mapamatulang espiritu, at king saup mo ginong Diyos, ipanalig ning sabla kaya ka manibat ng ngeni, ang gaman king wakas yan nasap. At atin po pala, magsika na ako pong lub kasi mamaya pong invitation ni Brother Ray. Ito pong bisita mo Kenny, although laiman po. Bukas kanyan, managkat siya po. Unang managkat na po, alayang representative. Pota sabihan na naman, penagkat. Apunan niya po. Gusto ya, brother. Apunan niya po. Alas 5 po ning gat panapon. At syuta po kitang kaya, may gandaya po, Brother Ray.